Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Saya makulay na buhay mga kabeli. So nasa Lubao, Pampanga tayo. So yan na, punta tayo palengke. Tapos may charity tayo. May catering tayo. Good morning po. Taga Lubao, Pampanga. Lubao, Pampanga. Tito Erning ng Lubao. Shoutout po, Tito Erning. Yan. Tito Erning, yan. Nandito kami sa Santa Cruz Public Market. So ito, palengke ng Lubao. Ito na ba yung pinakapalengke ng Lubao o ano lang to? Parang barrio din po sila. Bari ano. Ngayon abeli, silitin natin ang palengke nila. Saan ang palengke rito, tol? Yan. Gulat, tol. Bili, sa likod ang palengke nila. Dayaga. Shout out. Morning po. Yan, dami suman mga kabeli. Suman. Haba ng palengke, tol. Sa likod eh. Ebon, no? Ebon. Itlog na pula. Pork tray. Boy, marami pa tayo mantika doon, Oo, hindi natin nagamit yung nakaraan. Cellphone accessories. Ito, mga bele, ito panalo dyan. Mami, sino may gusto mami? Kami po. Daddy. Daddy. Ito mami na lang po. Lelot. Lelet na lang. Mga bele, almasal muna tayo. So, umalis tayo ng 5 AM sa bahay kanina. So, 1 hour din ang biyahe natin. Yan o, tapos may mga ulam dito mga bele. Pag gusto mo ng rice. Munggo. Kasi baka kipinong siya kinumbre. Hindi ka puro sa kanin. Mami po. Isang mami, sino mami? Ako pala po. Ano sa yaga? Ha? Lugaw sa akin po. Saka isang sabaw daw. Sabaw ka baga? Sabaw? Lugaw. Lugaw. Sige, order na lang kahit ano. Dapat. Ate, ito na ba yung pinakapalengke ng Lubao? Yabi na po tayo. Public market. Public market ng Lubao. Ano yung nakalagay doon? Santa Cruz. Santa Cruz yung nakalagay doon. Okay, let's it. Shout out kay Ares and kay Ate Jo. Sarap ng dinuguan po yun. Dinuguan to ate. Bopis. Bopis na. Sarsyado ate. Giniling. Apritada. Menudo. Ito pakbet. Papaitan. Kala ko munggo eh. Lechon paksiw. So inaano ko lang si ate. Hinaharap natin. Yun o, may kaldereta yan ate. No? Kaldereta yung linuluto mo. Beli kare-kare. Nakita ko si ate nagluluto. May peanut butter. Ate, ba pinalagyan ng peanut butter ang kare-kare? Ha? So ayan, ano yan? Aswete oil o aswete lang? Pampakulay. Para Pakulay, maganda. aswete. Anong gamit mo? Powder o yung ano? Buto? Ito yan. Ako mga beli, hindi ako masyadong gumagamit ng buto. Gawa ng minsan may pahit yung buto. Yun.
Mami ako, mami. Ano yan, boy? Palabok po mga kabili. Palabok. Opo. Kain po. Lugaw yan? Opo. Kaldo po. Alis kaldo. Ito ano yan? Ayan po. Mukha po naging ano ba ikan? Mami, kanino to? Impe, ano sa'yo? Lugaw po. Lugaw. Yan yung mami po. Okay mga beli, kain muna tayo. Kaya po kayo. Makanta mo, kabeli. Mahal po. Ate, subscribe kayo sa amin. Vlogger si Kuya. Subscribe kayo ha. Hindi na kami kakain dito pag di kayo nag-subscribe. Hindi, joke lang mga beli. Ang Rizal. So ito yung mga masasarap sa umaga. Pag pumunta ka ng palengke, yan. May mga mami, palabok, lugaw. Libre lang ba yung pandesal? Hindi. Ayaw man libre natin. Kala ko libre pandesal eh. Hinahalog yung pandesal eh. Ate, ba tinake out mo yung mami ko? Kapanta na. Tapos may libreng masarap na pandesal mga kabili. Sige po ate. Thank you. Anong pangalan ng tindahan mo ate? Yung karinderya. Oh. Pare. Paper box kailangan natin 100 pieces. Ya, sumiyaro juga. Mga beli, namimiss ko sa Quiapo Market yung mga palabok doon. Yun yung mga dinadayo doon sa palabok Quiapo Market. Dati pag gusto kong kumain ng palabok, pupunta lang ako ng palengke ng Quiapo. Sili. Ate, bakit may bihon? Ganun talaga. Ano to, batchoy? Bakit ba tinawag ng mami to? Di ba yung mami nila? Ate, bakit tinawag mami? Kasi pag mami, kailangan may daddy. Sarap mga kabel. Ito yung mga buto-buto ng baboy, manok. Ginawang soup stock. Mga beli, nauna na si Jeffoy. Hello po. Basta. Kabili. Isang mabilisan lang ba kabili? Mainit po sa amin. Sarap mga beli. Ate, malayo ba yung ano yun? Tigulot, Santa Rita? Tigulot. Tigulot, Santa Rita, Lubao? Malayo dito yan? Lapit na naman. Saan banda? Dalawang intersection. Gaganon pa kami papunta Pabalikan po. Paurani? Santa Rita. Pamuntang ko ba? Oo. Babalik kami. Galing kaming Ngarayan, Pampanga. Babalik kayo, Santa Rita? Doon kayo pupunta, Santa Rita? Ano yung, Tigulot. Santa Rita, Lubao. Santa Rita, Lubao. Alam mo yung darjas sa sarili ng kare. Wala tanga-matang sa kayo. Oras. Remigos. Beli, napag-iwanan ako ng mga kasama ko. Isa po mga kabili. So yun mga Beli, tapos na tayo. Okay na tayo. Pasalamat na tayo kay ate. Ate, maraming salamat sa masarap na almusal. Thank you. Subscribe po kayo ha. So yun mga Beli, nasa loob na tayo ng palengke. Pinaka frozen meat, saka... Sagot. Ha? Morning po.
Ate, magkano yan po mo? Yan po, 390. 390. Di ba, ano lang, 2 kilo lang siguro. Sa area na to. 390 ang kilo. Bossing sa manok, magkano kilo? 190. Ang taas? Dito sa inyo, mataas. Hindi bago ako. 150. Magkakuha natin sa ano? Sa saan ba tayo nun? Papalit. Balit. 350. Teng, dito ang bawas. Ayan. Kasi masisira eh. Lithium belly yan eh. 2 kilo. 190 ang manok. Bawasan natin tayo 2 kilo lang. 2 kilo lang po, sarado. Kulang naman, lagyan mo na lang ng konti na para magsako lang 2. Okay. Yan lang. Patanggal ako ang buto. Tapos giniling 2 kilo. Magkano sa giniling? 380. Pwede akong pagiling ate. Mga bel, iwan muna natin sila Jepoy. Medyo matagal pa sa kanila, magigiling pa eh. Baka. Kuya, magkano kilo ng baka? Boss, magkano baka? Magkano sa laman? Saan? Sa kabila. Sa kabila ba? Boss, magkano laman? Baka? 390 ba? 390, pengin 2. 390 ang kilo. Press yan, boss? Opo. Ay, isa lang pala to. Ay, magkano ba sobra? Hindi, ano lang, sakto natin, boss. Buo lang, boss. Opo. Isa ba? Gaya mo lang sigurong 3 yan. 3. Si Bailon. Sa ribs magkano? 350 ang ribs. Asa? 780 kren. Ay, Sa manok magkano manok niya? Quarter leg. 180. Mataas yung manok mo yun? 180 quarter leg. Oo. 180 ba? Tingnan. Mataas na. Sige, sinabi mo na, dapat na small yung quarter. Dapat dalawang, mataas ang tapak. 780. Ilan ni leg? Ito yung 8. Siyam. Siyam na piraso? Siyam na kilo. Siyam na kilo. Quarter leg. Boss. Pwede mo isama yung wings. Hindi sama yung wings. Alisin mo na lang kaya yung pig mo. Oo, tinis ko na. Kasama ba talaga yung leg? Oo, kasama. Ay, quarter leg na lang po. Bawasan na natin ng konti. Kung tanggal sana yung leg. Kasi mahal yung manok, dati pwede ba? Kurang ang binigay ni Kirsten. Parang kaya pa. Ano na yung tapak natin? 155. O tapos, di-dress pa. Abot ng 160 pati yung ano, matras pa. Mataas ng manok mga William. Bentahan 180 to 190.
Sa 180. Mga Beli, iwan muna natin si Japay ulit. At bibili tayo ng... Ano bibili natin? Baboy. Hindi, tapos na ganun. Ay, tapos na ba yun? So, bili tayong ipon mga kabeli. Yan. Ay, ipon. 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 Buro. Bilit. Pantempura gel. Hello po. Ako si Kabeli, on the way na po kami. Saan po malapit yan? Nandito ako sa palengke ng... Anong palengke to, tol? Santa Cruz. Santa Cruz? Tawag na lang po ako maya. Okay po. Sige, pagkatapos na yung mamalengke on the app. Gusto mo nga naman ha? Opo, dito po ako na. Okay po, tita. Thank you, tita. Sa mga, magkano daw pare? 450 daw po mga kabeli. 450 sa ipon, nanay? Opo, 450. Sige na, ipengyo ang dalawa. Opo. Sa lima, sa Plastic yan. alima mo magkano? Yan. 250 lang yan. 250. Oh, yan lang. Matataba ba? Malaki yan. Mabigat na eh. Nabayos yan. 250. Lahat na po yan. Ito na eh. Pag ganito. 350 yan. 350 po. 350. Nakaraan, medyo ano eh. Sakto na yan dyan. Kawanan mo. Adwa. Pagbili tayong bigas pala. Ilang kilo? Kahit 2 kilong bigas lang para may tanghalian tayo. Ano? Pambili po. Hindi na po makakabili mo ng pambili. Tama ba yan ate? Tama yan. Alam mo po ate. Tay, bili ka na rin ng harina tol. Saka, yun lang, harina lang. Ilang kilo po? Kahit mga 2 lang. Tatloin mo na tol kung kasya. 50 po yung 1 kilo. Sana. Magkano na eh? 900. 900. Sana pa yun, sir. 200 na lang. Thank you po. iPhone. Wala na tayong kailangan. Tara, balikan na natin si Japay. Yema. Short to. Saan pumunta si Wikimpi? Okay. Ha? Kay. Ayan, si Kim Point. Ano nga, spaghetti nga. Yung fiesta. Yes, sa akin spaghetti sa dinamigo yan. Kahit 8 kilo tol. 8 kilos ma. Lano po? Fiesta, 8 kilos. With sauce pa. Wah.
Itang Filipino style. Yes na daw. Ito. Saka butter. So, Beli, ayaw nang gumamit ni Michael ng tawas. Ayaw na po. Ano ba gamit mo ngayon? Rexona na. Rexona baka naman kay Michael. Nag-upgrade ka na, Gen? Magkano pa? Butter yung nakarep siya. Meron. Di ko ang butter. May star margarine pa ba ako doon? Wala na. Maliit lang kuya. Butter. Maliit lang Maliit ba? lang daw. Hindi, yung isang bar. Oo, yung samba na gano'n. Yan. Rico, Ay, nga. ebi mo inis oh. Wait mo. Wait mo. Hey, Joey. English Sa inyo to kuya. Bigyan ko na lang sa iyo siya yung cone. Ay, very good. Thank you. Paramin sana na yung bitbit nyo. Thank you. Bait ni Kuya. Yun na lang itlog ang bitbitin mo kuya. Apa. Yung tuyo. Bataan ba yung tuyo mo? Oo, yan. Tabang. Tabang lang. Maganya ka. Okay na to. Ay, yung malaki Mas malaki. dito. Oo. Maragol. Maragol pa kanini. Isang magkano yung kanini. Saan ba gulay? Boss, saan yung gulay? Nagtitindag gulay, Sige, Hindi. pwede nyo naman balikan to. Hindi, sundan mo na lang siya, boss. Ayan, meron din siya po. Nakasali ka rin, ha? Ilang kilo? Dalawa pa. May arena pa tayo doon, di ba? Walang leaks dyan, tol. Bili tayong gulay, mga kabeli. Doon sa bang likod. Ay, ito. Ay, meron. Ay, pala. Ating 20 pesos na leeks. Sa isang pirasong repolyo. Kalahating carrots. Saka leeks. May sibuyas bawang tayo sa sasakyan. Kalahating leaks. Ay, okay na ba? Ate, may ano kayo? May tanlad? Ay, wala po. Kasi yung matangkad yan. May tanglad ka ba? Tanglad. Tanlad. English. Bili, isang viewers. Ayan o. Friendship ako ni ni Kaparmer. Okay, Viewer din ako ni Kaparmer. Apo, taga-saan po kayo dito rin? Ay, thank you. Wala akong sticker na. Next time na lang. Ay, thank you. Tilapia, talaba, taong. Tol, gusto niyo taong? May tanlad tayo, pwede natin gamitin. Ulam, taong. Tinolang taong. Tinola. Ano yan? Malam po. Magkano, ate? 10. Press buko. Gulaman. Melon. Tsaka Chocolate. chocolate. Ako melon. Ay, meron ba? May sakit siya. Yung amoy melon. May sugar. Ano yan? Milo? Kokwa. Cocoa? Powder? Chocolate. Powder. Hershey? Ate, sir. Yung pong dalawa. Ako Melon po, to, melon. melon. Tsaka dalawang melon na lang po. Melon po, tsaka sa wala. Melon saka sa wala. Kumaka Sabong yun na. na, sabong yun na. Nagmana ka sa tatay mo, sabongero. Bili melon. Powder to, ate. Ito yung ano yung nauso ngayon. Sakto lang yung pera natin. Ate, salamat eh. Bili tayong ulam, taong. Boss, magkataong? Magkano taong? 150. Ilan po? Dalawang kilo. Hindi, alagang 200 lang. Sa malalaki ha. Magkagalunggong. Tandaan ka lang. Ilan? Sige, kalate. Ate, kuya, papili ako yung hindi ano.
Okay na yan. Yung ito. Yung hindi patok yung tiyan. Kuya, paggawa na ako. Salamat ah. Salamat, salamat. Boss, grabe ako sa dalaw. Okay na po. So mga beli, masarap yun. Taong, tapos sa pritong Gigi. Yan, sarap. Nanay. Tiko. Okay na. So mga beli, diretso na tayo. So, okay. Hello po mga kabeli. Hello po mga kabeli, shoutout. Sino shoutout mo, Kel? Shoutout Maria. Ano? Maria. Gina Amor. Gina Amor. Guillermo. Shoutout mo naman si Sheila. Oh, Sheila, shoutout. Sabi ni Michael. Gina, shoutout. Lagi ako puyat sa'yo. Love you. Sabi niya, love you po. Holy Cross Trust. Ay, Church. Church. So, nandun kami sa kanya ng mga 6. Oo. Oo, hindi. Alas 6 kasi. Dahil pa kami pa Manila. So, para maabayan naman natin. Ayun na ba? Okay, thank you. Bye-bye. So Beli, ayan, tapos na tayo mamalengke dito sa Lubao, Pampanga. So outro na tayo mga kabeli. Ayan. So ayan, papunta sa San Fernando mga kabeli. Pag dito naman sa side na to, pabataan yan. Ayan. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat, God bless all. Thank you po.